Udah nga eh. Kaya kung natin ito. Hindi na siya dito eh. Ito traffic na eh. Hindi sila ako. Basta ano din mo sa nakaluwas? Sila din lang. Iya. Ganyan ko ng boss sa live ko. Nakita ko na. Uy.
Ano na
Thank you sa lahat ng mga sumilip. Salamat, Sis Antaray, Sis Daisy, Ma'am Yonora, mega love shoutout. Thank you. Nag-in-live na ako, Ma'am Yonora. Naka-live ka ba? Salamat sa mga pumunta sa aking live ngayon, kay Sis Vine, kay Pretty Roxy, kay Sis Agnes, kay Sis Chona, support. Ayan, thank you sa lahat ng mga tumusok. Ang lusog ng kalabaw. Opo, Ma'am Yonora. Kasi lagi lang siyang kumakain ng damo. Panay lang kain ng damo kapag walang trabaho. Nagtatrabaho lang yan kapag kupra time sa aming mga kanyugan. Pag wala siyang trabaho, ayan, kain lang siya dyan ng kain. Salamat, Ma'am Yonora. Mag-i-end live na po ako. Thank you so much.